everyone, welcome back to my channel. So today I want to talk about brushes. So one of the biggest struggles nung nag-start pa lang ako is yung paghahanap ng tamang brushes for me. And hindi ko alam kung worth it ba yung brushes na high-end or mas okay ba yung brushes na makikita mo sa mga resellers na 800 pesos one set. So today I will discuss yung basic brushes na kailangan mo for one look. And then, mag-insert ako ng clips kung paano ko siya ginamit dito sa look na ginawa ko today. Disclaimer lang, hindi ako manufacturer. I don't work in manufacturing ng brushes. And hindi din ako makeup artist. Lahat ng i-share ko sa inyo is knowledge na na-learn ko while researching for the right brushes for me, and hopefully it would help you in making the decision dun sa brushes na gusto ninyong bilhin. Okay? So, this will be actually a series kasi brushes, marami kasing dapat pag-usapan sa brushes. So, in this video, mag-focus lang ako dun sa type of brushes, touch base lang, ng basics, and kung ano yung brushes na essential for you. And then, on the next videos, kung how to tell kung ano yung dapat na bilhin yung brushes, what brushes are worth the money, etc. etc. Kung paano nyo malalaman na maganda yung brush, and paano nyo malalaman what's the right brush for you. Okay, so without further ado, sorry pala kung pinagpapawisan ako ng sobra. Ang init ngayon. So, kung makikita ninyong nag-sweat ako, sorry. Kasi ito yung pawisin talaga ako. Pero I will try my best to go through this video na hindi yun na nakaka-distract sa inyo, okay? So, without further ado, let's go ahead and get started. So, itong unang item na ipapakita ko sa inyo, it's not technically a brush, pero you use it for makeup application. And, alam niyo na, the Beauty Blender. So, Beauty Blender, ito yung mag-help sa inyo na i-spread yung foundation, concealer, cream contour, I think highlight din pwede. So, anything na liquid na kailangan niyo mag-spread ng mas madali, ito yung gagamitin nyo. So, this product, actually, gagamitin mo siya kung gusto mo na yung meron kang thick na product, liquid product na gusto mo mas madaling i-spread. Yun yung pinaka-purpose niya. Kasi mas itong isa pang gamit pang foundation is more for building. Okay? So, let's start with synthetic versus natural hair brushes. So, synthetic brushes are katulad ng ganitong brush na hindi siya natural hair, of course, hindi siya animal hair. Mararamdaman mo na para siyang, iba-iba kasi yung ano nila, yung materials nila. Alam ko may taclon, may nylon. Hindi ko sure kung anong tawag dito sa material nito. This is a Zoeva buffer brush. So usually, synthetic brushes, ginagamit siya for liquid or cream. Usually. So, ikaw naman, there's no rules in makeup, pero yung purpose niya, anong ginawa siya, is for cream and for liquid products. So, ang wala akong face brush na pang natural. So, pakita ko na lang sa inyo itong, alam ko itong white goat hair, itong mga Zoeva brush, yung mga eye brushes nila. So, these brushes are for powders. Kaya usually, for eyes, ginagamit is natural hair. Para kasi sila yung nagpipick up yung pinaka cuticles nung hair, yun yung nagpipick up ng powder. So, i-demo ko din sa inyo yung pag tinignan nyo, pag pinat nyo ganyan yung powder, yung brush dun sa eyeshadow, mas marami napipick up itong brush na ganito kesa sa ganitong brush. Ito yung sa set na wood set ba tawag doon? Na mabibili mo sa Shopee, ganyan, AliExpress. And then ito, nabili ko ito sa Sephora. This is a Zoeva brush. So, technically, mas mahal ang natural brush dahil nanggagaling siya
sa animals and mas rare siya sa dito kasi mas mass-produced ang synthetic brushes. Now, kung hindi nyo gusto yung idea na natural hair yung gamit ninyong brushes, mag-opt kayo sa ganito. Pero ang sabi nila, yung reason kung bakit gumagamit sila, yung mga squirrel, alam ko may squirrel na hair, yung mga hakuhodo, shikuhodo na brushes, yun daw yung pinang soft na brush na makukuha ninyo. So, yung ngayon, I think, kasi yung kay Wayne Goss, may blue squirrel, may nalimutan ko yung ibang animals na nandun sa brush niya. Yung mga animals na yun is very rare and then handmade yung brushes niya, kaya mas mahal siya. Kapag machine-made talaga kasi mass-produced, so mas marami sila and mas mura sila. Okay, so sa foundation brush, so since most ng aking foundations is liquid, kaya ang ginagamit ko is ganito, buffer brush. I can also use ganitong brush. Pero alam ko ito is more on spreading. So, i-slide around mo siya. Tapos, hindi siya for building. Ang for building talaga is ganitong brush, yung buffer brush. Since textured yung mukha ko, I need more coverage, kaya buffer brush na ang ginagamit ko. Pero pwede ka din gumamit ng ganito. If, kunwari, natural finish yung gusto mo, i-shear out niya yung foundation mo, gaganyan-ganyan mo lang siya, parang sa sauce ng barbecue, parang gano'n yung ginaganyan-ganyan. Gaganyan-ganyan mo siya. Actually, pwedeng pag ganyan, slide mo siya, and then you can use the beauty blender para mag-stay siya dun sa skin mo. So, yun. Usually, dry skin yata ang gumagamit nito. Kasi ito, pag oily skin ka kasi mas gusto mo na mag-i-stay yung foundation sa face mo. Oh my God, nagpapawisan na ako. Gusto mo na mag-i-stay yung foundation sa face mo. So, ito yung ginagamit kasi para ini-stamp mo yung foundation sa face mo. Okay? So, next brush is itong powder brush. So, ito, technically, this is a synthetic brush. Wala akong natural hair na powder brush. Just because, ang mahal niya. Si Zoeva meron, pinaplano ko pa lang siyang kunin, pero it's more of yung shape kasi nun, pang dust lang na dito. Hindi siya yung ganito. Ganito yung need ko na powder brush na natural. So, if ever may recommend kayo sa aking brush na mas affordable, na ganito yung shape, please let me know in the comments below. So, ito ginagamit ko, yung powder, i-dip ko siya, and then, swirl, ganyan. Para hindi nag-cake yung foundation. Yun yung nakita kong nag-work sa akin, ha. Hindi ko sure sa iba. Kasi yung iba, alam ko, ini-stamp nila, pati yung powder, dahil yun daw yung nag-help sa kanilang mag-stop ng oil. So, hindi ko sure kung totoo yun. For me, hindi siya nag-work. Nag-cake yung mukha ko. So, ang ginagawa ko lang is parang nagbe-bake ako dito ng konti, hindi super tagal. And then, pag i-sweep off ko gano'n yung powder, i-swirl ko siya afterwards. Hindi ako kumukuha ng maraming powder and then lahat nilalagay ko sa mukha kasi nag-cake talaga siya sa akin. So, siguro hindi ako gano'n ka-oily as ng iba. Pero, yun yung nag-work sa akin. Oily pa rin ako, pero ito yung nag-work sa akin. Okay, so next brush is this eyebrow brush. Ito kasi for pomades, liquids, gels. Diba sabi ko sa inyo kapag kaganyang synthetic brush, for liquid siya. So ito kasi ang favorite product ko for brows is this brow gel from BYS. Kasi nagmumukha lang natural yung pagkakapal ng hair ko, if that makes sense. Kasi hindi ako fan. Yung itsura kasi para sa akin ng pencil na yung dinrawing masyadong matapang para sa akin, and then yung brow powders masyado namang siyang sheer para sa akin. Hindi ko alam. Pero ito kasi yung pinaka nag-work sa akin dun sa brows na gusto ko. Ito yung pinaka nag-work sa akin na brow product. And kasi ang tagal din niya maubos. So, I bought this
Yung NYX Face Awards yata. And then, I've been using it ever since. Madalas ko siyang gamitin. And, akala ko nung una is, ang pangit niya kasi ang dry niya. Tapos, akala ko marami yung kailangan mo na katulad ng sa eyeliner gel. So, ang dami kong kinukuha dati and then ang pangit niyang tingnan. Ngayon, na-figure out ko na konting-konti lang, dip mo lang siyang ganyan, then draw. So, syempre, ito, hindi siya ideal para sa work kasi matagal bago ka matapos. Pero, mas gusto ko pa rin siya. So, para sa akin. Pero, yung iba, syempre, mas gusto nila is yung mabilisan, yung drawing lang, ganyan. Tapos, anyway, ito yung nakaka-help para ma-draw ko ng maayos. Kasi ito, sharp line siya. So, very precise yung pagkakadraw ko ng ano. And then, parang strands ng hair yung dinodrawing ko, ganyan-ganyan. Hindi ako nagdo-drawing, nagpaganan, in isa-isa na parang naglalagay ako ng brow hair strokes. Ganyan. So, para ako nag-i-sketch ng brows pag ito yung gamit ko. So, anyway, merong mga ganito din na brow brush. Ganito. This is a brush from Bobbi Brown. Mas dense siya. And then, ito, feeling ko kasi is natural siya. Kasi kapag dinip ko siyang ganyan sa powder, parang pinipick up niya lahat ng brow product. So, ito, ginagamit ko siya for powder. Favorite kong brow powder is from NYX. Pero wala sa akin ngayon. Pero ito usually na ginagamit ko for powders. Okay, next. Oh, actually, ito pala. Yung spoolie, ginagamit ko pang brush ng hair ng aking kilay. Mas gusto ko tong gamitin. Pero meron ding ganitong pang brush. Kaya lang kasi nasasaktan ako dun sa bristles niya. Masyado siyang dikit-dikit, masyado siyang dense para i-ganyan-ganyan ko. Although, pwede din siya. Pero feeling ko kasi ito, hindi niya minumove masyado yung product na nandun na sa brow. So, yan. 2 options for you for brows. Yan. Meron mga disposable na ganito kung gusto niyo. Okay, next are eyeshadow brushes. So, eyeshadow brushes, medyo mahirap. Kasi kung gagawa kayo ng looks na katulad ng ganito, kailangan niyo ng different brushes. Usually, 2 size would be enough. Pero para sa akin, kailangan ko yung buong set. So, kung meron kayong ganyang size ng brushes, isang malaki for transition, and then ito yung panglagay lang ng color, and then ito pwede na din niyang i-buff out. Kung meron kayong ganitong tool, yung color switch, pwede ninyong i-swirl yung brush nyo dito para mawala yung powders ng unang color, and then yung isa pa. Hindi nyo kailangan ng 5 eye brushes na for blending. Kung gusto niyo na iba-ibang kulay, you can just use 1 brush pang lagay. And then, ito mag-blend. Pwede nyo gamitin yung color switch para tanggalin ulit yun. Tapos, and then yung next color. Pero, syempre, mas convenient if you are a makeup artist, mas convenient talaga yung marami kang brush. Kasi, mas matagal yung swirl, swirl, swirl. Minsan, ayaw matanggal ng color sa brush mo. So, kakaganyan ka na ganyan. And then, wala na. Ang tagal na ng kakaganito mo. If you have different brushes, pwede ka na lang kumuha na isa. And then, mamaya mo na lang siya linisin. So, yun yung mga different na pwedeng preference ng ganyan. Okay. So, eye brushes. So, yun tulad ng sinabi ko, pagka natural hair, ito yung natural hair brushes. These are white goat hair brushes. Kung hindi kayo fan ng animal hair brush, pwede kayong mag-opt na lang sa ganito. These are good as well. Ito, nabili ko lang to sa Robinson's Metro East, yung store na Mondays. Binibenta nila to individually and yung set. Kailangan namin umalis. Okay, so ito next is yung blush brush. So blush brush, ganitong shape siya usually kasi i-hug niya yung ditong part, yung apples ng cheeks mo, yun yung lalapatan niya. Kaya ganyan yung shape niya. Usually, I know merong ibang tao na hindi ganito yung shape ng blush brush nila, pero yung ibang brands, ganito talaga yung shape niya.
Like this one, nakalagay, ito doon. Wala kasi yung sa bamboo set, wala akong nakitang blush brush doon, actually. So, ito na yung pinaka-blush brush niya. And hindi ko siya gusto. Gusto ko siya for contour kasi ang dense niya sa gitna. Kita ninyo, mas maraming buhok to dito sa gitna kaysa dito. Ito, mas buhaghag siya. So, ito for blending, ganyan. Ilalapat ko muna yung blush and then blend ng ganyan. Usually, ganyan ang ginagawa ko. Ito for contour, next time natin i-discuss yan. Kung gusto niyo ng medyo mura, ito, i-recommend ko. Dito nga pala, synthetic din to. Wala pa akong nakukuhang natural hair na face brush. So, hindi ko makakompare ngayon sa inyo kung gaano karami yung napipick up ng natural hair na blush brush versus wala akong comparison na may papakita sa inyo ng natural hair na blush brush versus yung itong synthetic hair. So, ito synthetic din. This is from Detail. Yung blush brush din nila. Same shape siya. Pero mas maraming buhok si Zoeva. So, this is Zoeva. This is malinis na Detail. Ang ayoko lang dito sa brush na to is, ayan, nagsished siya. And ang daming buhok na nag-stick out na ginugupit ko pa. And alam ko kasi masama yun eh. Dahil parang nag-iiba yung dulo ng hairs. Ewan ko, kaya mas madalas ko itong ginagamit. Next, ito actually, this is a blush brush from e.l.f. Cosmetics. So, makukuha nyo to sa department stores ng SM. Meron silang available na brush na ganito. So, this is synthetic. Malambot naman siyang brush. Ayan, pag ini-swirl kong ganyan, feeling ko okay din naman siya sa blush. Pero hindi ko siya ginagamit for blush. Ginagamit ko siya for highlighting. And kasi yung mga highlights na gusto ko is very sheer. And mas gusto ko na i-build up lang siyang konti. Hindi siya super malayo pa lang ako, kita mo na ako na para akong traffic light. Mas gusto ko yung sheer glow na, pero alam mo, highlighter siya. So, itong ginagamit ko, highlighter, is the Essence Pure Nude na highlighter. Very sheer kasi to. So, pag ginanyan ko, and then swatch. Nakita nyo ba? Hindi naman, di ba? So, very, ano lang siya, hindi siya ganun kahalata. Pero ito, may konting-konting build up lang pag ito ginamit mo kasi dense nga yung brush. Ginagawa ko yung side na dito, dyan ko siya nilalapat. Na ganyan. I-swirl ko siya ng ganyan. I-slide ko siya ganyan. And then, tsaka ko siya ganyan. And then, may control ako kung gaano karami. So, kunwari, ipat ko muna ganyan, softly. And then, may nakita na akong kulay. Okay na sa kanya. So, next sheet na. Ipapat-pat-pat, ganyan-ganyan. And then, sa noo, and then sa nose ng konti. Ayoko din ng super highlight dito, and then highlight sa cupid's bow. Hindi ko rin gusto yung super highlight sa nose and highlight sa lips. So, yan, okay na sa akin yung ganyan na medyo reflective lang siyang konti. Okay na yun. Another alternative for that na ginagamit ko rin is itong brush na nakuha ko from COC. I think COC yung brand. COC brush. Itong brush na to. Kasi sabi ko, masyado siyang malaki for blending for me. Masyadong mahaba yung bristles niya. So, inisip ko kung anong pwede kong gamitin sa kanya. So, ang ginamit ko is pang-highlight. Ginaganyan ko siya. And, sakto lang yung density niya para ma-build up yung yung highlight. Although, mas prefer ko yung e.l.f. brush. Okay. So, meron pang ibang brushes na i-include ko naman sa next video. Alam ko medyo overwhelming ang brushes as a topic. So, i-breakdown ko siya in different parts para hindi siya masyadong overwhelming para sa inyo. So, next, I will talk about yung mga contour brushes and then yung ibang buffing brushes. And then, kung saan ninyo pwedeng bilhin yung brushes. And then, paano nyo malalaman na worth the money yung brush na nakita ninyo. If you're in a store, ano ba yung dapat ninyong hanapin sa isang brush.
kung i-inspect nyo siyang ganyan. If ever yung Joviva brush, kung nasa store siya, let's say nakita mo, and paano mo ba malalaman kung worth the money yung isang brush. So, yun yung mga ibang topics na i-cover natin sa next video. So, okay, any comments or suggestions, please leave it in the comments down below. Please like this video if you did like it, subscribe if you haven't, and I will see you in my next video. Bye!